guys, magandang araw. Nandito na naman tayo ngayon. Meron tayong tratrabahuin na loader dahil nauubusan ng diesel. So kung paano gagawin ito guys, papakita ko sa inyo. Yan, hindi na umandar kasi nauubusan ng diesel. So kung anong gagawin ito, yung fuel filter primary, tatanggalin natin tong bleeder para lalabas yung air lock. Yan guys, yan. Tapos ipapump natin yung injection pump. Yan guys, itong injector para lalabas yung hangin kasi hindi andar, mag-air lock. Yan, ating ika-crank yung makina para lalabas yung hangin dito sa injector. Mga katols yan. Malabas na yung diesel. So pag mawawala na yung hangin, aandar na ang makina ng ating loader. So guys, lumalabas na yung diesel at wala nang hangin. Ating higpitan muli yung fuel line, yung injector. Yan, mga katools. So pag ganitong nangyari sa inyong mga engine, ito lang ang proseso para andar muli ang engine niyo. Yan mga katools, kita natin muli kasi lumalabas na yung hangin. Okay mga katools, tapos na nating nahigpitan yung fuel line. So paandar rin natin yung makina kung paandar pa. Paandar na mga katools. So pag naubos na ng diesel yung makina ninyo, ganun lang yung dapat gawin. Tatanggalin tong bleeder, saka ito, tapos yung makina para lalabas ng diesel dito at saka yung hangin. Tapos higpitan mo dito. So ganyan ang padaling mga katools. So i-subscribe mo sa aming channel. Salamat mga katools. So manda na yung ating loader na naubusan ng diesel. Sama na naman natin si Master